Magandang hapon mga kawaray. Ito naman po ang problema ng LG washing machine nito is hindi daw umandar. Tapos biglang sumabog tapos nangamoy barbecue. So check natin kung anong problema. Ito pala ay turbo drum 9.0 kg na LG unit na washing machine. Nandyan lagi siya. Tapos rain or shine. Kaya mabilis na sira at saka medyo na luma. Kung makikita nyo yung mga button, no, talagang nasira na dahil sa ulan at saka init ng panahon. So check muna natin pa isa-isa kung anong dahilan na sumabog at saka kung ano yung nasunog. Ito pala yung filter. Kita natin talagang medyo marumi. Oh, daming dumi. Barado na siya. O gano'n na maputik. Ito yung mga humul-humul ng mga damit at saka yung mga chalk ng sabon na napipilter niya. Kaya pag hindi ito nalilinisan, ganun ang nangyayari sa kanya. Namumuo at naninigas. Kaya pag tumatagal, wala na rin pakinabang yung filter kasi barado na siya. So ang mga dumi napupunta na lang sa baba. So check natin yung isang filter kung ganon din ang problema. Ayan, ganon din. Marami ding bara, dumi. At least kung sa bahay lang, madali lang naman to tanggalin. Pwede nyo itong tanggalin, linisan kahit once a month lang, makakatulong na rin yun. So ito yung control panel ng washing machine na to, nabuksan ko na. So i-check natin kung mayroon siyang mga nginat-ngatan ng daga, di kaya mga sign na sunog or shortage. Pero kung makikita natin, intact naman yung niya, wala siyang ganong mga sign. So tingnan na lang natin yung ibang parts niya, baka yun ang may problema. So ito na yung solenoid, ito yung water system niya. Tapos dito yung loader ng detergent at saka popcorn. So kung makikita natin, talagang damage na yung wire. Parang nginat-ngat na ng daga. Ito pa. Nginat-ngat na ng mga daga. Ito naman yung fuse. So i-connect lang natin ito ng maayos. Parang dito lang nagkaroon ng shortage. Daming ngat-ngat ng daga. Mga wires. Nagkaroon ng shortage kaya yan siguro nasunog. So ayan, nabalik ko na yung mga wirings na nginat-ngat ng mga daga.
So, check natin naman sa baba kung anong dahilan ng umusok. So, ayan, na-check na natin sa taas yung fuse. Ngayon naman, ang hanapin natin is yung kapasitor. Ito yung kapasitor niya. Yan. So gagawin natin, tatanggal lang natin ito. Hirap mag-bend. Yan, kung makikita natin yung kapasitor may sunog. Yun o. So meaning siya yung pumutok at saka umusok ko, bukang-buka na. Siguro nagkaroon siya ng shortage or overload na hindi kaya nakayanan yung pag-ikot ng motor. Kaya bumigay yung capacitor. Talagang bad na bad eh. Sabog. So gawin natin, i-remove lang muna natin. So ito na yung capacitor. Capacitor BK 400 volt AC, voltage 12 microfarad plus 60 Hz. Made in China. So ito yung nangyari sa kanya. Sabog. Single capacitor. So ito lang. Papalitan muna natin. Hanap tayo ng pisa. Yan, biglang babalik. Nagpapal siya tapos biglang babalik. Ibig sabihin, that's a good capacitor. Yan. Pag inulit nyo yan, hindi yan gagana. So ang gagawin nyo, babalik ta rin nyo ulit yung negative positive para ma-read ulit yung capacitor. Ganyan o. Pag ulitin nyo yan, wala yan. Hindi yan gagana. So ang gagawin mo, babalik ta rin ulit. Yan. So ito is good capacitor. Kakabit na natin. Since na hindi siya nakabit, ganyan na nakabitay. So gagawin natin, babalot na lang natin ng silupin tapos itali. So nakabitay lang siya. So may nakita tayo ditong cap. So gagawin natin, ikakat natin to tapos bubolt natin doon, babalik lang. Buti may nakita tayo. Yan, kasya na siya. So, ang gagawin natin, ipapasok natin dito yung capacitor tapos ma-fit siya doon sa loob para hindi siya gumagalaw sa ilalim. So, ayan, na-fix na natin.
na-fix na yung capacitor. So, testingan natin. Sana gumana. Ay. Maulan pa naman dito. Oo. Yan, testingan natin. So, gawin natin air dry start. So far, gumana naman siya. So yun lang problema, capacitor. So trinayin natin yung ano niya, dryer. Nag-work naman siya. Nagkarga ng tubig, nag-drain. Tapos yan, malakas na yung dryer. So yun lang, hindi makakapag-Japanese laundry si uncle nito. Solusyonan din. So, sige, pasok. Yaw, matamod-tamod. Water. Program. Ano program? Quick wash, 2 minutes. 2 minutes and 12. Start. Ano yung sabon? Sabon. Okay lang kailangan pag sabon. Ay, bubuang puta. Siyempre, naglalaba. Ang bait ko. Maglalaba na walang sabon. So, para nag-cycle naman siya, nag-load ng tubig. Ito lang ang problema nito kasi rain or shine lang. Possible, nabasa, ginamit, nasunog. Or shortage dahil may mga nginat-ngatan ng daga. Kaya to nagkaroon ng shortage tapos sumabog yung capacitor. Sa awa ng Diyos, naayos ng washing machine. Kung nagustuhan nyo yung video ko, please like and subscribe my channel. Paalam!